Sa unang bahagi ng ating mga balita, COMELEC Dagupan naghahanda na sa BSK elections sa Disyembre. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Mag-iisang linggo pa lamang ang nakalipas sa naganap na national and local elections sa buong bansa. Naghahanda at inilatag na rin ang Commission on Elections Dagupan ng kalendaryo sa gaganaping barangay and SK elections. Sa eksklusibong panem ng IFM News Dagupan kay COMELEC Dagupan City Election Supervisor Attorney Michael Frank Sarmiento, inumpisa na nila umano ang pag-update sa voters list kung saan sinusuri nila ang voting history ng mga botante. Gayon din ang pagde-deactivate sa mga hindi nakaboto sa dalawang magkasunod na eleksyon. Start na rin basically ng preparation natin for the barangay and SK election. Okay. So as of now, nag-update po tayo ng voting history. Inaalam mo natin kung sino yung mga hindi nakaboto so that kung naglabas po ang direktiba, ang COMELEC main office, magde-deactivate po tayo ng mga botante na hindi ho nakaboto for the past 2 consecutive elections. Samantala, bulto naman ang tawang kanilang inaasahan sa mga magpaparehistro sa lungsod at mga magpapatransfer ng kanilang pagbobotohan na gaganapin naman sa July 7 hanggang 11. Sa October 1 to 7 naman, nakatakdang pagpa-file ng COC ng mga aspirante at gaganapin naman ang eleksyon sa December 1. Nilinaw ni Attorney Sarmiento na ang mga naturang petsa ay walang extension. Tinawag naman ang komisyon ng mga elections sa taong ito na super elections dahil ginanap ang national and local elections na susundan ng BARM elections sa Oktubre at barangay and SK elections naman sa buwan ng Disyembre. So kami ho sa COMELEC patuloy ho yung paghahanda namin, hindi ho kami nagpapahinga kasi gaya nga ng paulit-ulit na sinasabi namin, itong taon na to sa totoo lang super election ito. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.